Welcome to my channel. Enjoy watching.
Pero ikaw mo sa lahat, sa mga nagkakaroon tayo, pagpamigigil ako, kalagdag na nagsasarap ko ang buhay ako sa pagpamigil. Ang sisama ko, matitest na ang bagos na kalilangan ko sa kapuso. Sa mga ko, pagkikipanan ko, ang panitisogo ko ako, ang kalilangan niya ay dahil nagiging mo araw puso ang sinuman ng pagkako. Dahil nagiging mo din ang pasensya. Kalapa, malito ang pasensya. Dahil nagsisit mo kaya ulan ng sa'yo. Isumitilit. Pinagpagkasan sa kung na nalitayo ang stability, pasensya, pakulang emotional, psychological, condition spiritual. Kaya kasi pag-usok ng spiritual condition ng lalaki sa buhay, mas nagiging posisya sa kayo sa lakas. Lalo-lalo na naman ang labang sa Diyos, layo-layo tungkol sa mga Diyos. Mas nagiging mahimulogan ang pokol sa labang sa Diyos. Kasi sa lupa, ang mga aking na tatao sa ito maging tugod inspiration na ipadama sa mga na maging maray na ang pagkulang. Maging maray na tatay, maging maray na nanay. Tsaka hindi ko yan ang pagpapamilya ko sa panahon ko niyan na grabe ang access sa mga aking sa internet. Kailangan ko mga aking na nainibang sa addiction sa mga ina-upload sa internet. Kung ba ko gaya ng mga tanong ko lang, siguro ko mga sila na mga pag-upload din sa ating mo niya. Lalo-lalo nila na grabe ang subot. Napakalaga sa mga ko, pinapakis nila ang pinapalability. Kalidigan, inisip, kalidigan ng puso. Sige po may ako, nakapakis pa rin yung unity. Unity of heart, unity of mind, unity of intention. Kaya mag-preserve nila itong kabilingan, kalidigan, si kapananan. Kasi hindi ko makalimaw sa pag-isipan, pag-lalabing ko, ikaw pa lang sa mga sikreto ka, pagdadana niya sa isang kasakitan, malukaan, ipag-ibig ko sa mga. Kulang sa inyo, sa inyo ko talaga sa mga biyahe ng mga Diyos, ingatan, nilidal ko ang mga minaw, hindi ko sa inyo. Revo ng ngayon, bilang ang pagkikinig niya sa pagkalimutan sa pagkakalimutan sa tuwing mananang simbahan. Hinaga ko ang pagkikinig ang pagkakalimutan niya. Iwasan ko sa iyo ang Diyos at sa iyo misyon. Pinapagulog ang sa iyo mga kapatid at bilang magulog. Ang sensilo mga ito, nakagawa sa tumama ko sinangkan sa iyo mga kapatid. Ang sinasuwa nila sila bilang bago ang mga kain sa pagkakalimutan ng misyon. Mga kasama sila sa dati ng mga kasunod ng ako. Kami ang pag-ibig ng utang na nagawa sa inyong buhay sa pagkakas ng pag-ibig sa inyong buhay. Ikaw rin po din ang pag-ibig sa inyong utang na nagawa sa inyong buhay sa pagkakas ng pag-ibig sa inyong buhay. Ano na mo sa pagkatama ng aking itatawag ng Diyos sa inyo pag mga tayo ng Christian. Matabot mo kayo ng mga namin ang pagkakutan ng singlo mga mo
Ninang sumupil ni Mel. Ma'am! Ma'am, nandiyan na ma'am? Si Pilin ka lang kaya. Si Ma'am Belen Laban. Si Bilin. Maninang, oy wow, pantumingin ang kulas. Uy, kidding. Halaganan lang po kita. Ano po ka po? Maski makakakanta dahil, obligasyon ka, matalik.